Ay, lansad sa tanin sila ha. Lansad sa nato. Lansad sa itong sumbuang gawait mga kajiboy. Kajiboy ay. Ayos kayo mga kajiboy no. Lukan sa sagbot yung mga kajiboy. Kaluha na sila mga kajiboy, kaluha. Di magsabong. Di sila magunig labok na. Di magunig sabong eh. Nabubutan kayo. Di mga kajiboy. Luka na sagbot mga kajiboy. Luka na sagbot ya. Thank you.